Okay guys, dito tayo ngayon sa Ceres Terminal. I'm going to Santander. Pupunta lang siguro ng Cebulan. So dito na ako pupunta ako ng Oslo, Cebu. So pumunta ng maaga para bukas wala akong problema. So I have to stay there for one night sa Oslo, Cebu guys. So ito ko lang sa inyo mamaya yung hotel na titirahan ko, okay? Okay guys, nandito na ako ngayon maglalakad pupunta sa terminal ng Cebulan. Sakay ako ng ferry guys pupunta sa Cebu, Oslo, Cebu para sa whale watching. So nagbus na lang ako pupunta dito, galing ako sa Ceres kanina, nagbus ako pupunta dito guys. So ito yung terminal ng Cebulan guys. Ayan. Okay guys, inahabol ko yung boat kasi muntik na maiwanan. I don't know if this is the last time guys, pero ayan, napapakita ko sa inyo. Maalis na po yung boat. Ayan, kakalis lang. Buti nabuta ko yung biyahe. Kundi naiwanan na sana ako. Hey, what's up guys? I'd like to say hi sa inyo lahat guys. Nandito na ako ngayon sa hotel ko guys, sa pension house. So as you can see, mag-isa lang ako. Ayan. Yan yung gamit ko. So maganda siya. Kahit solo, okay rin naman. Diba? May TV pa, mayroon pang aircon. At the same time, may isang tsinelas. Butin lang may tsinelas. At ayun yun, may inidoro siya, may shower. Wow! Saan yung ilawan dito? Yan, may shower siya. O, di ba? Okay na, okay, di ba? So, anyway, pumunta muna ako sa labas ngayon, guys, para kumain. Kasi, hindi pa kumakain. Karating ko lang, it's almost 8 o'clock in the evening. See you outside. Anyway, guys, so, andito na ako ngayon sa table. Kakain. O-order ako, kakain muna kayo. So, for now, kasi, what time is it? It's almost 8:30 in the evening, guys. So, wala nang tao. Ako na nakakain. Tanyo, wala nang tao dito. Waiting for my order. So, ayan po yung order ko ngayon. Ano to? Ayun, crispy. Yun. Lechong kawali, sabi ni Kuya. Okay ka muna. Ayan, vlog ko. Anong pangalan mo sa YouTube? Sa YouTube, Exploring with DJ Manny. DJ Manny? Exploring. Lagyan na Exploring. Ayan. So, anyway guys, let's eat. Try natin dito sa ano. Ayan. Hi muna kayo. Hi. Hi kayo. Ayan. Ayan. So tomorrow guys, I schedule tayo for Oslo whale watching. For now, let's eat muna ha. See you guys later on. Anyway guys, dito po yung bilihan ng ticket. Ito po yung price niya. Scuba diving. So ito po yung kaganapan dito every morning. So dito po yung seminar. So we are here right now. So waiting area kung saan you can see there's a lot of people here. So wait for your time. Meron kasing numbering dito. Meron mga numbers. So, the good thing about us is meron kaming tour guide coming from our hotel. So, mas
convenient, wala ka nang alalahanin. Sila nang bahala lahat sa ticket, reservation, and everything. So, yung tour guide natin, ito si, hi Jonah. Hi, I'm your tour guide. Yes. Si Jonah yung mag-a-assist sa amin for today. So, like I said guys, it's more convenient kung kukontak kayo ng tour guide from the hotel kasi hindi na kayo pipila doon sa taas. And every morning siguro ganito talaga, no? Maraming mga Hindi, ngayon lang to. Ngayon lang yung... Ganito karami. Hindi, yung konting tao lang. Okay. Konti pa tong tao na to, ha? So, ibig sabihin, ano kaya itsura nito kapag yung talagang maraming tao. So, malapit na kami. Malapit na, 28 na yan. Ayun. Alright. Uy, iwan ko sa ito, ha? Oo, walang problema. Okay guys, see you mamaya. Sana naman wala ako. Hindi ako matakot. So, tapos na kami mag-swimming sa Whale Shark. As you can see guys, sa likod ko, ayan o, doon kami galing. Sa area na yun. So, from that area. So, picture-picture muna tayo dito sa, I love Whale Shark. There you go. Hi guys, proceed tayo sa, ano yung pupunta natin? Tumalog. Ha? Tumalog. Tumalog? Oo. Tumalog. Okay. Tumalog Falls. Tumalog Falls. Diretso tayong Tumalog Falls guys. Ayan. Si bro, ang driver ko ngayon, pre. Ayan. So galing tayo kanina sa Whale Shark guys. Watching. Okay. Saan ang babayad na entrance nyo? Doon sa baba. Okay guys, andito na ako ngayon sa kung saan kailangan yung drop off ng mga motor nandun sa likod, yung pinakita ko sa inyo kanina. So from here, kailangan lakarin pababa, papunta doon. So kung titingnan nyo guys from this area, makikita mo na yung falls eh, ayun galing sa bundok. Teka lang guys ha. Okay guys, nandito tayo ngayon sa entrance going inside sa Tumalog Falls. Ito yung entrance guys. Ano natin? Ayan, dito yung Tumalog Falls. So you have to pay 20 pesos. Pagka, ayan, 20 pesos daw. 6 AM to 5 PM only. Ayan, hi! Good morning. You can see when you arrive here in the area, this is a fish spa. Tawag fish spa guys. So you can stay here para for massage na rin, para sa mga alam niyo sa isla, di ba? So from this area guys, from inside, from there, from entrance, ang una niyo madadaanan itong fish spa, and then before you can enter this road going up sa Tumalog Falls. Ayun, yung tayo. So punta natin guys, come on. Nakikita nyo sa likod ko, napaka clear water and napakataas na guys. Ayun hanggang sa taas siya. Yun, nakita nyo yun, hanggang taas. So sobrang taas na guys, hanggang taas na. So nakikita nyo yan. Tapos sa likod ko naman, yan, sa likod ko ganun. So ito yung pinaka clear water lahat. Yan, lahat yan hanggang dito. Daming tao nagsiswimming. Ayan. If you're a nature lover guys, you're gonna enjoy coming here into Tumalog Falls. So kung titingnan nyo, hanggang tuhod lang naman yung tubig, hindi naman siya ganun kalaki. So ano lang siya, medyo
pristine water lang talaga. Kung titingnan nyo siya guys, makikita nyo dito yung kung gaano siya kalinaw. Oh. Ayan. Diba? Papunta sa taas. So as you can see, wow. Anyway guys, thank you so much for watching on my vlog guys. See you next time. Goodbye.